Ikaw ba ay isang breadwinner? Yung tipong may putok ka? Ano ba tong DJ na to? Palitan nyo nga to. Ang corny eh. Breadwinner malamang, ito yung tipo ng tao na kumakayod ng sagada para sa kanyang pamilya. Kumbaga siya ang nagpapasok ng pera sa pamilya para may pangkain 3 beses o 4 na beses o mas marami pang beses sa loob ng isang araw. Shoutout sa lahat ng mga breadwinner. Mahirap pag ang breadwinner ng pamilya ay ang anak. Kung walang trabaho ang mga magulang, ay napakahirap niyan para sa anak na siyang magsilbing breadwinner ng pamilya. Na kung tutuusin, dapat talaga magulang yun. Kaya nga etong nabalitaan ko, kabisyo, nagulat ako and at some point, parang naintindihan ko rin yung mismong tao. Eto. Dahil daw sa disappointment at kapaguran ng taong ito na solong breadwinner ng pamilya o tumutustos sa pangangailangan ng kanyang pamilya, tinangka ng taong ito o ng binatang ito na sunugin ang kanilang bahay sa Sitio Center, Barangay Bakayan, Cebu City nitong Martes ng gabi. Imagine ninyo, etong suspect na ito na kinikilalang si John Lloyd, 23 years old ay isang construction worker na nakatira kasama ang kanyang mga magulang na pawang residente ng nasabing Purok. So bandang 7:30 daw ng gabi, nakatanggap daw ng tawag ang Talamban Police Station mula sa kapitbahay ng suspect na nag-aalerto sa kanila na merong insidente ng sunog. So, pumunta ang mga bombero para rumispinde. Nung naapula na ang apoy, kasi maliit lang naman yung apoy, nakainom daw pala yung suspect at umamin na sinimulan niya ang sunog dahil sa kanyang disappointment na siya lang yung nagtatrabaho para masuportahan ng kanyang mga magulang. Nung una, nanlaban pa raw etong suspect. So, pwedeng maharap pa ang suspect sa kasong paglaban at pagsuway sa isang taong may otoridad at mga alarma at iskandalo. So, yun ang kasong kanyang posibleng harapin. But imagine the impact of having irresponsible parents. Ewan ko kung kailangan ba talaga anak yung magtrabaho lang ng magtrabaho. Maintindihan ko kung disabled yung mga magulang Pero paano kung capable naman sila to really give something, to work hard for their own family? Paano kung ganun? Yan. Kaya talagang solusyon dyan, maghanap ng sugar mommy. Sugar mommy is the key. Or, yung sabi nga recently, diba, napabalita sa Adonis, magkano na ang tipan sa Adonis? Recently, may nagtip daw ng 1 million petot sa isang macho dancer. Tapos pwede ka pang kumita ng 100,000 petot to 150,000 petot kada buwan. Tapos wala pa dun yung tip Imagine mo kung magaling ka namang gumiling. Tapos magaling ka rin talagang mag-PR. At the same time, malaki ang iyong alaga.
di panigurado, tiba-tiba ka dyan. Oh. But anyway, wala naman talagang easy money, kabisyo. Ang mahalaga dyan ay magtutulungan kayong magpapamilya. Sa mga ganyang klaseng pagkakataon, hindi pwedeng iisa lang tao yung magtatrabaho para sa buong pamilya. Lalong-lalo na kapag nararamdaman mo talagang walang ambag yung iba, nakaka-disappoint yan. At the same time, parang nawawalan ka ng motivation. So, dapat merong ambag yung iba na kahit peace of mind lang. O kahit kumilos-kilos lang ng onti, gumagawa ng paraan para makatulong sa iyo. Alam mo yung mga pagtitinda dyan sa labas, ng bahay ninyo, alam mo yung panakanakang tinda lang, para lang makatulong, para lang makakontribute sa buong pamilya. Hindi yung ibang klaseng contribution pa yung hinahanap sa iyo na hindi mo naman talaga responsibilidad. So shoutout sa lahat ng mga breadwinners, sa mga umako na ng responsibilidad para sa buong pamilya, para hindi magutom ang mga miyembro ng pamilya. Hanga po ako sa inyo at sana ay tuloy-tuloy lang ang pagpasok ng blessings para sa inyo. Pasasaan ba't dadaloy din ang ginhawa? Basta may sugar daddy ka o sugar mommy ka. Oh. Charot with the rot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na itatsawa. And by the way, this is our last day na magkakasama tayo. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Terra. And today, Friday, alam ko, gustong gusto to ng lahat ng mga ma-el. Di ba ikaw ma-el ka? As in, malambing. Kaya naman, eto na. Ibibigay ko na ang patikan ng SPG. As in, super. Pack ganun. Secret file. Ang huling isang araw. Subukan nating mag-anal. Baka masarap. Kailan pa naging masarap ang anal? Hindi annulment yung tinutukoy, kundi anal. Ang kapal ng wet packs mo. Talaga ba? Masarap ba doon? Ewan ko sa inyo. Anyway, ngayon pala naamoy ko parang ang baho na. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky Terra and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malunggumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Up next is SPG, as in super. Back in Earth, Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!